Aasahan ang posibleng bagong oil price rollback bukas August 4, 2026 matapos ang 5 sunod na linggo ng oil price hike na naranasan ng mga motorista. Inaasahang magkakaroon ng 0.50 to 1 peso per liter ang pagbaba sa presyo ng diesel at gasolina, habang 1.50 to 2 pesos naman sa kerosene. Ang nasabing rollback sa presyo ay dahil sa paggalaw ng presyo ng langis sa world market. Gayunman, limitado pa rin umano ang daloy ng mga oil tankers sa Strait of Hormuz at muling paglala ng tensyon sa Middle East. Matatandaan nitong Lunes, July 27, ipinatupad ang big-time oil price hike kung saan tumaas ng 7.32 pesos kada litro ang diesel at 6.80 pesos kada litro ang gasolina. Patuloy namang pinapayuhan ang mga motorista na bantayan ang susunod na anunsyo ng mga kumpanya ng langis hinggil sa opisyal na pagpapatupad ng inaasahang rollback. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.